So guys, may gagawin tayong ano dito, plancha. Kararating lang kanina. So napakita ko sa inyo kung paano repair gawa ng paraan. Okay? So ito guys yung plancha. Bali na baklas ko na siya. Issue niya guys is chinek ko yung pinaka thermal fuse niya, ito sa ilalim. Wala namang problema. So ito lang ang nakita ko sa kanyang sira. Ito guys, oh, tanggal yung pinaka ano niya, plate niya sa heater. So ito nakahinang to guys, pero totally hindi to pwedeng hinangin ng soldering iron kasi heater to eh. May technique tayong gagawin dyan, papakita ko. Tapos ko muna sandali ha. So guys, ito na siya, oh. Bali nilagyan natin ng insulation, kinlip natin, nilagyan natin ng copper magnetic wire patawid dito. Tiba yan guys. Kasi importante maklip siya na maayos. Yan guys, oh. Yan. Clip siya. Kailangan maklip. Hindi matanggal, hindi luluwag. Yan ang pinaka-importante. So, ito okay naman to. Ang issue kasi nito guys, sa tanggal to. Kaya hindi siya umiinit yung heater niya. Chinek ko yung fuse, okay naman. So, yakan. I-ano na natin, ibalik na natin sa dati. Okay naman, tinester ko na siya. Ito na siya mga bro, testingin ko na siya. Switch on, switch. Okay na siya mga bro. Natin kung umiinit. Okay na siya mga bro, umiinit na siya. Subscribe na lang ng channel natin para updated kayo. Paki-click na lang ng notification bell.